Yo, what's up mga katinapay? Alas 3 ngayon, 3:30 ngayon, and we are going to Isabela. And from here, from Rizal, kung napansin nyo kanina yung mga buhat-buhat kong tinapay guys, we're supposed to go for vacation only for 1 week. Pero syempre, negosyante tayo and baker tayo, may bake shop tayo. So yun, ang nag-order din ng mga friends and relatives si wifey ko, si wifey ang from Isabela. So yun guys, ang aming vacation may tamang negosyo guys. Yung mga tinapay, order lahat yun. Kung nakita nyo, ang daming saymada. So guys, let's go, let's travel to Isabela. Kids, are you ready? Yeah! You're showing your pants. Yeah! So guys, abangan nyo ang video nito, the whole video, because sa mga stopover, we will find some small bakeries and mag-re-review kami ng mga tinapay. Kasi ang namimiss ko rin yung mga tinapay na, alam mo yun, mga common tinapay sa street, mga traditional, mga pandikoko, mga kabayan or something like that. Kasi sa bake shop nga namin, mga tinda namin, it's not a traditional bread. So, yun guys, let's travel to Isabela. Ilocana Gayam. Wen, apo. Wey, Lagawid ya road. Tayon, tayon. Yan guys, di ako marunong Ilocano pero I'm trying my best. And this coming few vlogs, I will be becoming Ilocano. Yay! Oh, I get Alright it. guys. So guys, after 40 minutes of driving, dito na kami sa toll gate, of course, sa NLEX toll gate. Ayan, dito kami sa cash, of course, kasi wala kaming RFID kasi pa minsan-minsan lang naman kami dumadaan ng toll gate. So Rizal to toll gate NLEX, 30 minutes. And guys, maliwanag na po, umaga na. So yes, nandito na po kami sa isang area na to. San Fernando na ba to or wala pa? So nakalampas na kami ng Marilao, nakalampas na kami ng Bukawi. I don't know which place is this. So guys, after almost 2 hours driving, 1 hour and 45 minutes, nandito na po kami sa may Concepcion. Tarlac ba to, ano? Concepcion? Yeah. Clark. So yes, nasa Clark area na po kami. So this is officially SCTEX guys, SCTEX. So yan guys, tumatakbo tayo. Oh guys, sobrang bilis ko na pala. Tumakbo na pala akong 120, hindi ko napansin. So guys, tara, let's go. So mga katinapay, nandito na po tayo sa TP-Lex Toll Plaza. I think this is Hacienda Luisita area, Mami? Yeah. So yun guys, yun, after 2 hours of driving, nandito na tayo sa TP-Lex. At ang haba ng pila unfortunately sa cash lane, kasi wala kaming RFID guys. Timo ang haba ng pila oh. So yun, ang lesson is dapat pala talaga ay dapat tayo magpa-load ng RFID, magpalagay tayo ng RFID sticker. Kasi hindi natin alam, minsan talaga mahaba ang pila. Ayun guys, kape-kape muna and of course kakain sana ng tinapay. Meron ba tayong butter garlic bread yan? Yun, may nagdala kaming konting garlic bread na siyempre sariling luto namin. Bread sticks. What you want? Bread sticks. And Not bread. Bread steak. anyway guys, kape tayo. Thank you. Nagdala kami ng butter garlic bread na siyempre masarap yan. Meron niyang, and guys, yung aming butter garlic bread, oregano muna ang nilagay namin kasi wala kayong mabiling parsley yesterday. So yung niluto namin, so oregano yung nakalagay. So guys, kakain lang kami habang naghihintay ng traffic ng pila sa cash lane ng toll plaza sa TP-Lex. My pants are coming off. We're in the toll gate. My pants are coming off. I need to take Later, off my... after, oh, hello. There's an argument going on. Later, Yes, of course, take your seatbelt off. What? Still searching for network eh. I can take off my... Yes! I can put my pants properly now. But you put your seatbelt on again later Okay. when we're running fast.
Okay, all I need to do is that. Guys, after ilang minuto po na paghihintay, yan, lumalakad na rin ang Cash. Ang mother of all mothers, so busy. You're offline daw eh. Offline ba ako? Ako. Ikaw? Ano to? Ay, hindi pa. Punta ka sa... Naion mo na ang data mo. Ay, oo nga. Paano ba yun? Settings, So right? guys, nag-enroll kami ng data, all data, kasi hindi kami marunong sa Pilipinas ng ano ng mga data. Ayan. So ngayon, nag-load kami, and then nagpa-data, and then, Paano? ginagamit niya yung internet, hindi naman niya ino-on yung data niya. So, power. Eh, sabihin mo On mo yung data mo. Daddy, how do I put my Yung ano po, yung seatbelt Giga on? Surf. I don't know, Kuya, how all do I put data. my seatbelt? It's not working. Oh wait, I'm gonna get on the wrong one. I am. So guys, nasa Gimba na po kami. Gimba, Nueva Ecija ba ito, ha? Barangay San Miguel ng Gimba, guys. So guys, kung nakikita niyo yung bundok na yun ang aming aakitin. That's Santa Fe, Nueva Vizcaya. So, nandito kami ngayon sa Nueva Ecija. Nakalampas na kami ng San Jose City. And guys, after 4 hours of driving, hindi pa rin kami nakaka-stop over. Wala pa rin may nakita magandang spot for stop over. So yan guys, siguro a little bit in front. Diyan sa bandarian, makakata kami magandang stop over bago umakyat. Bago kami umakyat doon sa bundok na yun, sa stop sa Santa Fe na Nueva Vizcaya. So yan guys, hanap kami stop over. Yun, finally guys, nag-stop over na rin kami after officially driving for more than 4 hours. Nandito kami sa... Ito yung official stop over ng mga bus bago umakyat ng Santa Fe. Ito. Ganyan. You eat muna kayo. Kakain lang kami mga katinapay, and then lalabas tayo ng car para magtingin-tingin ng mga gandang area. Busy-busy si wifey sa pag-ayos ng mga kiddos. And of course, egg is life. Nilagang itlog. Yes! It's 8 o'clock na yun ng umaga. At siyempre, breakfast. Masyado ng late para sa breakfast, pero yun. So guys, nandito po kami ngayon sa stopover ng GT Oil dito sa San Jose bago umakyat ng Santa Fe. Ito po yung stopover. Marami mga pasalubong doon, mga tindahan of course, mga vendors, and siyempre may ihian dyan. So yan, unfortunately guys, wala kaming nakitang bakery para tikman ang tinapay dito kasi alam naman tayo, panadero. So kailangan nating tikman yung mga tinapay sa mga bake shop na madadaanan natin. Guys, pahinga lang ng konti and then drive na ulit paakyat ng Santa Fe. Ang Santa Fe kasi yung zigzag doon sa may Nueva Vizcaya. So, and guys, may mini park dito para sa mga bata mag-stop over. Yan. And may mga bawang dito. Ang ganda ng mga bawang, oh. Saka may mga nakapak na sibuyas. Kasi itong Nueva Ecija, kilala sila sa mga nagtitinda ng mga sibuyas sa highway. So anyway, pagbalik natin next week sa Rizal, bibili tayo ng isang sakong sibuyas. So guys, yung stopover na to, usually it's a bus stopover ng mga Victorliners, pero ngayon wala pang bus na bumabiyahe, so stopover ng mga private car muna. Daddy, I'll copy. Woo! Guys, yun, nakapagpahinga namin ng konti, nakapag-stretch ng legs. Akit na tayo ng Santa Fe Zigzag Road. Sayang kung may drone tayong dala. Na drone sana natin ang Zigzag Road ng Santa There's Fe. a lot of rust. Anyway guys, we'll go for a road trip again. Going to Isabela. Too much. You literally finished the whole alcohol in your one hand.